Shout out sa mga babaero dyan. Ang kapal na mukha nyo magdrama. Babae nyo naman, 5-5. Kala mo lang 5, 10 pala. Ang daming maiingay dun sa amin. Okay, tagal ko na nag-iikot para hanapin kung sinong sumusulat at tumihingang malalim. At ihilaw ang kanin to pag saan Shout out sa mga babaero dyan. Anong lapitin ka ng babae? Tanga, babaero ka talaga. Paano mo nasabing ng bababae ako? Nakita. Shoutout sa mga babaero dyan. Ano, takot masaktan? Mga mapanakit naman. Hindi ako mapanakit, natira lang kita sa pit. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れ Shoutout sa mga babaero dyan. Ako na nga lang nagtiis sa ugali mo. Niloko mo pa ako. Bakit naliloko? Kasi ang pangit mo. It really hurts ang magmahal ng galit ko kung sino pang pinili ko hindi makuha ng buko hanggang gano'n na lang nga kailangan ko tong tanggapin nasa Shoutout sa mga babaero dyan. Na kapag nanliligaw, nahihiya. Pero kung makapanloko, ang kakapal ng muka. Ikaw ang mahiya kasi pinalit mo sa akin, suki ng bakla. ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa Shoutout sa mga babaero dyan. Ang kapal na mukha nyong magloko, pero ayaw nyong maloko. Mga takot sa sariling multo. Anong matatakot sa sariling multo? Itito ko si Ed Calwa. Batang pasaway at lahat sasabay. Huwag ka magdrama sa FB. Babaero ka, di ba? Di bagay sa'yo, tanga. Talagang hindi bagay sa akin kasi tayo yung bagay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep on. Got me singing like na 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 every day's like my eyeballs. Shoutout sa mga babaero dyan. Lakas nyo man loko, di nyo naman kinagwapo. Oo, di ako gwapo pero nagkakagusto sa akin yung mga ate ninyo. Shoutout sa mga babaero dyan. Feeling matured, cheater naman. Ang sinasabi mo kung cheater, tanga, siya yung cheater. Katotohanan ang pinaka maganda na dalaga sa aking mata. Ikaw ang Shoutout sa mga babaero dyan. Ano, iyak saglit? Tapos bagong babae ulit. Bakit ako iyak? Kilala ba kita? Di ko kaya na malimit